sabi ng Piro Haranista. Yari naman kami, no? Pagkatulad ko naman sa inyo, sa pilat ng mga kalingawan, pagi sa ambahan ng mga Ilonggo. Yari, pagkatulungan na ako sa inyo, sinig sa ambahan o sa mga ginapangabayan sa atong mga kultura, yari ang nagtigulo, panyo, sang himay. Kung sa luha samtang nakaili dukhan ko daw mabuka pahiris ang panyo sang himaya ako ang kapungaw ang mahaba na madula. Makita ko ikaw nga nagahiligo daw ginakuryente ang akong korason piling ko maantos sa kaugalingon magtulog sa imo nga nagapilis mo. Magpunong ay kita, tugtog katugtugan, maghikog manay, sing walay katapusan. Hapos mo kaghapos ko, ang manging kalaksan, sa matuog na gugma nga huwaran. Kakon ano gitman ang magkabot na tragedya sa likod mo lang ako na hanggang magsuporta di lang magpangalaghat sa akong magkonsulta atong nasaluhan kung ano bang na problema. Kung makita ko ikaw na nagahiligon daw kinakuryente ang akong korason hindi ko maangkos sa kaugalingon magtulog sa ino nga nagapilis mo. Magpunong ay kita, tugtog katugtugan, maghikog manay, sing walay katapusan. Hapos mo katapos ko, ang mangin talaksan sa matuod na gugma na huwaran. Kung ano gitman ang magkabot na tragedya sa likod mo lang ako na hanggang magsuporta hindi lang magpangalaghan sa akong magkonsulta atong nasaluhan kung ano man na problema. Atong nasaluhan kung ano man nga problema. Okay, no? Muyot to, no? Ang una natong ginto sa inyo, no? Nagatigulo ng panyo ng sang himaya, no? Yari pagit, no? Ay tulungan pagit natin sa inyo, ining isa ka ambahanon, no? Nga nagatigulo ang kabudlay git.
laygit, kapok laygit, mangita obra. Kung wala kang matatapos sa pag-eskwela, kapok laygit, kung wala kasing diploma, kapok laygit, makising ko sa pika pa ikaw katalentado. Kung kupos lang, kakulang sa ibalura, masiklatan sa gobyerno, kapag laigit kung di ka titulado, kapag laigit kung ikaw ang pikado. Wala sing regular na trabaho, unang pangita na sabik lang sa pamukon, ang sunugani makabakal sa pagkaon. Mga anak, itanunggin sa parungtuman, ining akong tutay lamang nga panugyan. Ang pagtuon hindi git pagpabayaan, tandong kitang pag-imagkasang kinikanan. Kapag laigit, ikaw ang pikado, wala sing regular na trabaho, kung ang pangita nasantik lang sa pamukon, alusong gani magkabakal sang pagkaon. Mga anak, itanunggit sa parungtuman, ining akong jutay lamang nga panugyan. Ang pagtuon hindi git pagpabayaan, tandong kitang pag-imagkasang kinikanan. Tandong kitang pag-imagkasang kinikanan. Ang pagtuon hindi git pabayaan. Okay, no? Amo yato, no? Yato galing ang bano, no? Ginahalat ginaton sa tanan naton nga mga nagasuporta gid sa sining aton kalingawan, no? Si Ma'am Miri Recabar, no? Hayara sa Florida, subuman si Ma'am Miri Pedricosa, hayara sa New York. Ma'am Miri? Si Ma'am Emilyn Pedricosa, hayara sa New York. So, na, lilata ka, subuman sa na Ma'am Health Chances, no? Subuman si Ma'am J. Ma'am Moneva. Labi na sa kay Toto Eduard, no? Mabasi subuman. Ayun pa, nakaabot na sila sa kwan. Huwag pagkuro ang bata? Sa Canada. Ito, mali tayo ng kabay lang ang pag-ubay sang mahal nga Diyos yara agad sa inyo, padulong sa inyong destinasyon. Toto Eduard, putsi mo mga pamilya. Okay, no? Shout out? Luwa na? Oo. Shout out, anay. Tayo pa shout out gali kay Mr. Fritz Mark Ergilacon nga nagapamati kag nagalantaw sang live mo sa YouTube. God bless rin sa kay Janice Gange. Hange o Gange? Sakto yung pronounce ko.
Mayag nga hapon dira tay pirot pa shout out gali kay ta isang Aguirre family dira sa Malang North Cotabato. God bless you tay sa kay Jeffrey Aguirre mayong hapon na nga. Happy watching. Kig shout out sa Tracy nga nagalantaw. Comment na kamusang pa shout out nyo ka request ah. Okay na. Okay no? Antes kali kita padayo no? Diari kali anay no? Ang iakag na to ng kanta sa akong ubod sa subong ako no? Si Inday Rosie Agid Na? sa inyo kanta. Sino kaya itong tayo? Laya ang rosas. Ini ang bano nagatigulo Laya nga Rosas. Maluib ang muang naghambang sa duka ng pinapapakapa makaluluwi ako ang katulad naglahat ako sa alam na tanong maluib ang mo ang naghambang sa tuta ng pinapapakapa magkaluluwi ako katulad kaya lusas sa tuta matanda maluib ang muang naghambang sa duka na pinapakapa makaluluwi ako katulad makaluluwi ang akong katulad. Okay no? Ang paano diyan sa kay Inday Rosie no? Karon gali ay nang request nyo sa mangligat ng mater karon ipakanta ta siya. Yari gali no? Ang anay pangabayon tagli siya Pedri no na himuon ko siya nga support sa sininga Kolombahano no ng nagartigulo no ini
waray-waray. Waray-waray, kanting na bukay, nakahalap, niya ang paray. Waray-waray, tapuga nanay, waray-waray, daw maningay. Waray-waray ang kanding na bukay, hinahalagan niya ang paray. Waray-waray, tapuga lang anay. Waray-waray, ambog na tao, nakasakay sa motorsiklo, nakasipat, kapuro-puro, nakaliska, nakasilpo. Waray-waray ang hambog na tao, nakasakay sa motorsiklo, nagkasibat, nagkahuro-huro, nagpalislan, nagkasirko. Waray-waray, may pamatanon sa waiting shed, kasilpon-silpon, oras na, sang kagapihon, istorbusan, katulubon. Waray-waray, may hambog na panton sa waiting shed, nagkasilpon-silpon, oras na, sang kagapihon, istorbusan, katulubon. Waray-waray, sang kalsada, may nahulog, nakahita, palihog lang, at yan hinusa, at ibalik sa tagiya. Waray-waray sa isang kalsada, may nawigit na kahita, palihog lang at yan hinusa, at ibalik sa tagiya. Waray-waray, siling sang tuba, mainit-it, gahong sang kwarta, kung hindi mo, ipagkaw-kawa, kay pasito, mapasok ka. Waray-waray ang siling sang iba, mainit-it, gahong sang kwarta, kung hindi mo, ipagkaw-kawa, kay pasikot, mapasok ka. Waray-waray ang siling sang iba, mainit-it ang kahong sang kwarta, kung hindi mo ipagkaw-kawa, kay pasikot, mapasok ka. Okay. Amoy na lang, nagatigulo, waray-waray mo. Shout out ta. Oo, shout out anay. Antes kita magpadayon, shout out kali anay. Nang mayong hapon sa inyo, kag sa viewers nyo, happy watching lang. Gali dira sa amon sa Binalbagan, sa family, sa Mona, kag sa mga kabatchmate ko sa class 1995 to 1996. Palihog lang sang ambahan nun. Pinitin siya. Ambal ni Alvin J. Mona. Okay. Thank you gali sa kay Janice Gange o Hange. Nag-send sa kang 37 pesos. Thank you sir. Happy watching sa FM channel ngayong hapon. Dito sa kay Yvonne Lanceta ngayong hapon. Tayo pwede mag-request ng kanta, handa sa pagbaton. Salamat. Tayo watching from Davao de Oro, Maragusan Valley. Halin si kay Jeffrey Aguirre. Shout out ko liwat kay Mr. Fritz, Mark, RG Lacson. Request ko tayo, butos ang pispis. God bless tayo. Hambal ni Janice Gange. Hangi? Hindi ko ano nga pag-pronounce. Ang bahan, ang galing ito nga handa sa pabaton. Sa kayo dahil bulaklak mo no? Kitang babae na siya, no? Shout out gali sa kay Nanghil Sanchez. May hapon na. Happy watching lang. Ito may saulihin pada. Request.
Masih lipat na karon. Pirang tayo, pero may manog kanta ka na pa sa utama na upod mo. Malinday di aros. Happy watching na. Butos ang pispis. Butos ang titi. Space kini karon. Okay na. Pinitin siya? Ano pinitin siya? Oo. Okay na? Okay. Pagkita, wala karong liwatan. Sila. Bala nyo, basta mabago ng mga banon dia. Hindi na ito magalagi na sulot. Kinanglan may kubigotan. Diyan rin. Ang banon nga nagkatigulo. Pinitin siya. Para gito sa nagpangabayo. Buklay kang likong bayan, sang atong kapihag sa buhay. Gabi-gabi kadadlaw-adlaw, nagkakampos lamang sa kawiman kasakit. Kung wala ang pinalamyan, kay oras-oras ang paglalaan na ang puso lamang ang paminaw sa pag-iya mo. Kung hindi lang sinisala sa Diyos mangin matay na lang ng buklay kalikong bayan, sang atong kapihag sa buhay. Kapi kadadlaw, nagkakampos lamang sa kawinan kapait. Natungtungon kung wala ka, dughang ko halos mahintita. Ang mga kalisod ay hindi ko na maagwanta. Pangusang adlaw gabi pinitin siya kasakit. Kung wala ang pinalamyan, kay oras-oras ang paglalaan na ang gusto lamang ang kaminaw sa pag-iya mo. Kung hindi lang sinisala sa Diyos maging matay na lang ako kapatid. Natungtungon kung wala ka, dughang ko halos mahintita. Ang mga kalisod
hindi ko na maagwanta. Pangusang adlaw gabi ko na pinitin siya ang mga kagising. Ikaw hindi ko na maagwanta. Pangusang adlaw gabi ko na pinitin siya. Okay, no? Ito, ang bahanon na nagatigulo, ang pinitin siya, no? Yari pa ito, ang naging pangabay ng bahanon, na nagatigulo, naglalang kamuntadan ay sa iyang kwan, ang buto sa pispes, no? Okay. Yari, no? Dulat na itong sinyo, no? Yari, no? Para gid sa nagpangabay sa siningang bahanon. Ang kahalimbawa ko, subong bukosang kiskis na walang nasiluwi. Sarang kuladagang ay iningatuhan ko. Umosing kalisdanan, bukosang kiskisang katulad ko, na sa ilo'y katamay hinayaan. Sa diin ka na ilo'y ko, ilo'y kong pinalangka. Balik ka sa kukuhan, anak kong nasa kahang, ay iningatuhan ko. Umosing kalisdanan, bukosang kiskisang katulad ko, na sa ilo'y katamay hinayaan. Maayo pang mga kahoy sa mga kabutiran, bastang tiyang pagpamunan, kag magkatugan na hindi pareho sa akin. Puno siyang kalisdanan, bukosang kiskisang katulad ko, nga sa ilo'y katamay hinayaan.
ka na inuwi ko. Iloy kong pinalanggan, balik na sa putuhan. Anak kong nasaktan ka, ay ininatukan ko. Puno sang kalisanan, pusang kiskisang katulad ko, nasang ilo'y katamay hinayaan. Pusang kiskisang katulad ko, nasang ilo'y katamay dinaya mo. Okay no? Ito no. Okay, pagkapain ninyo ang bahanon. Yara na nadulog na itong sinyo. Buti, pahiwa-hiway naman ang kita no? Yung alagad no? Yung mabato naman ang kita sa pila sa mga siyempre. Shoutout sa kay Giovanni Concepcion ngayong hapon. Shoutout naman sa kay Cha Siosas ngayong hapon. Tay pirat kay Bulaklak gali ito nga kanta no na lang tay hulaton ko. Hulaton ko na lang tay madamo ging salamat tay sa imo manog shoutout ang mga ni Jeffrey Aguirre. Ulat na lang da no. Kasubok man gali na nga kanta tay butosang pispis ang balya. Okay na, why naman? Okay na, antes kita nagdulot sa inyo no? Diyari na yan no? Idulot na itong sa inyo kahit itong magligad no? Request ka mo sa ning ambahan ng marker no? Yari, ang nag-aamba sa sila ng ambahan nyo. Iikot na yun sa si Inday Rosie Gonzaga. Pag-antod ang akong tagit pusoon, pagkapatulog ko ako't ikaw ang Nadula signal pasensya ko, no? Kaya wala ko, wala ninyo mabatihan. Why? Nadula signal. Kaya nagdula-dula nga ito nga signal. Liwatan na sa puno. Ibalik mo lang natin sa puno. No? Yari. Patay ang wifi. Siguro na siya. Medyo natrubulan siguro atong mga wifi, no? Okay. Yari, liwat no? Liwat. Ikaw lang ang sumisaw na lagyan ko. Dahil pagmamampos ang aking naging susunod. Pagkakataon ko, ako't ikaw ang mangko. Ikaw lang ang nasuha sa mundo. Ito ang hangin ako, palakong mo. Wala'y nabinggan, maubos man ang luha ko. Kung tanging bayan mo,
ikaw lang, ikaw ka, ako lamang, isa lang kalimutan. Hindi makaupang, isa na luwang matabo, yarap ko sa layo mo. Pagkakulungan ka, tutusin mo. Sa akong sa'yo ibigyan. Tuwing labi na buhay ko kinapabayaan. Matil akong matil, maging akong kalang. Ikaw lang, ikaw ka, ako lamang, isa lang kalimutan. Hindi magkaupang, isa na luwang matabo, yarap ko sa layo mo. Pagkakulungan ka, tutusan mo. Ikaw lang, ikaw ka, ako lamang, isa lang kalimutan. Hindi magkaupang, isa na luwang matabo, yarap ko sa layo mo. Pagkakulungan ka, tutusan mo. Maliit ihalat ko. Shout out din sa pamilya ko sa Santon, sa pamilya Trunsal, Gonzaga, Tipo, Alcala, Langkawon, Dahay, dira sa Boulevard, kag sa Luan Mulo sa Digala, pamilya kay Mr. Mrs. Ninit in Fidel Digala, kay Mr. Mrs. Rowella and Felix Digala ang saya pamilya ka dahil sa Tansa Esperanza sa Lacerna kag Gonzaga pamilya kay Russell Jane Tanyo, kay Rob Salon, Corazon of Salon kay Joy Gilbotronsan. Okay na? Muli ito na, ang nagakanta sa Marte. Sinday Rosie Tronsal. Naranan, natulog na naman sa inyo. Yari pagid, no? Ang ginapangabay, ang bano ang nagatitulo, ang naginaulat mo, ulaton ko. Yari, para kit sa inyo. Saksi pampusag na ulan sa pusong bahan. Mag-anugin at palanggan, kung di mo pagkatalikan, isang bato pa sa buto ko.
makapunta na lang. Tumakbo ang pabagsak mo ng sakulang masing mo na mahal pa. Mabukat man talaga ang kaisip kong lang tawpirin ko ng maantos ang matulosing sa kanin. Gatukyan ko na lang sa langit. Punan, mabukat talaga ang kaisip kong tawpirin ko ng maantos ang matuyusing sa kanin. Igatukyan ko na lang sa langit. Unahin na ng aking madangan. Kung natuto ang pag-usap ng sagunan na nanging saksi sa hangganan. Ang pag-usap ng sagunan na nanging saksi sa okay, no? Natulong na itong sinyo. Ang inyong ginapangabay, no? Kaga, antes na makita mo pa dayon, kaliduan lang ko kanta, no? Kaya mag-imos-imos naman kami dayon palakat sa city, no? Para no? Sa inyo tanan-tanan. Ma-shoutout kita, Nay. Mayong hapon ng pirot kag sa partner mo, Tamyawa, Badoy, family, Dre, Kinayaw, Bagumbayan, Sultan, Kudarat. Salamat din sa kay Iron Badoy. Kadodola ang signal tayo, kami monitor ako, mal ni Giovanni Concepcion. Gani, no? Sige lang, ano diyan? Abali ng hills ka nami, isang tingog. Kay sinunang ako, no? Aw. Basi kay nang Ros. Kay nang Ros guro ay Siya kakanta. nagkakanta sa natin, no? Masagi ka mga Abit ko sang tingog ko ba? Tiwa ay. Salamat tayo sa ginahulat ko, gid na. Bali, syempre, nag-request kayong hulaton ko. Nang pwede pa request sa upload mo sa It's So Hard to Forget. Salamat gid nung habal adventure mo na. Hindi nga po, Tanay, para ay kumunga tugay-tugay na balido ng kakanta. Hambal ni ng hills ay hulaton ko gid magkita ay kami ni Tatay Pirot ng bali ng hills. Kapay pa, no? Hindi na ato siyang paghulaton kay hindi na ito magbalik pa ba gahugot sinang hills. Hindi ka na mag-asa muna. Pa-request tayo ka buhay isang fish sa matkil sa paghatag sa mga manami nga lalantunon. Gadda ato tanan halin sa kay Janice Gange. Salamat sa mag-shoutout sa una sa radyo ka na lang namon tayo pero at mapabatian upod kami ni Tatay na live namon ikaw makita bal ni Cha Socias. Napasabay man ako sa kanta mo tayo ba nga bahulaton ko ha. Salamat kita sa sunod naman Thank you gid sa inyo pagsuporta. Hayara sa inyo ang kabuhi sa siningan ng Kalingawan.